morning. So after natin magawa ng lunch yung mga bata for school, dito kami sa farm. Si Jang kanina pa dito. Ibaba natin yung ating mga pinamili. Ito pala yung carrot. Situation ng likod ng car. Ay yung mga nabili natin kahapon. So yeah, itanim natin yan dito. Plano ko sana ilagay dyan yung raspberry at saka yung ano pa ba yun? Blackberries. Ayun si Jen, tatanggalan niya na ng old soil yung ating pot. Dito ilalagay yung strawberries. So magagamit na natin yung gloves. Last year ata ito nabili. And si Holly, ayaw niya pang ipatanim yung strawberries kasi gusto niya kasama siya pagtanim. May nahanap siyang scoop doon. Okay. Tulungan ko na siya. Right. 4. And where you gonna put the other one? No. I'm gonna use that one. I'm planning to put lemon, and then lime on that side. So that little. They're on too big here. We've got to get in there to shed. Yeah. Tapos na namin ilipat yung blackberries. Ayan na siya. Oh. Sana yung gimbal. Lay down. Nandito na yung ating blackberries. So tapos na namin i-transfer yung ating raspberries and blackberries. Nandun na sila. Doon. And minix namin yung dating soil tsaka yung
Etong acidic soil kasi yung berries kailangan daw acidic soil. And tinanong ko yung dun sa Bunnings kung pwede kong gamitin yung old na soil. Sabi niya yes. I-mix lang daw. Tapos ilagay sa ilalim yung old mixture. And then mix with this one. Kaya, recycle natin. So, eto, hintayin ko pa si Holly bukas. Kasi gusto niyang kaming dalawa magtanim yan. So, ready na to. Dito namin siya ilalagay. Lahat. What's going in here? That one, all that one. All of them? Yeah. So, meron tayong iba-ibang klaseng strawberries. Kasi hindi namin alam kung alin yung masarap. Kasi first time natin itong gagawin. So, meron tayong Frisca, Roman, Choga, Tuscana, and this one, red gauntlet. Basta yan. So, meron tayong 5 different kinds of strawberries. So, meron pa kaming 2 bag nito. Sa future, ano natin, itatanim na lemon. At saka, walang kalamansi. Gusto ko sana yung kalamansi, kaso wala pa sa Bunnings. And then, lime. And tangerine, mandarin. So, ilagay muna natin to dito para hindi sila mabugbog sa hangin. And si Jan, ayan, naglilinis siya dito bago pa ako dumating. Walang tigil na paglilinis. Dinidiligan ni Sir. Naghahanap ako na blueberries na pantanim, kaso wala sa Bunnings. At saka dun sa isang pinuntaan ko rin na nagtitinda ng mga pananim. Online daw. Online. We'll see. Para makumpleto ang berries natin. Ilang oras na tayo dito. Madami na kami nagawa ni Jan. Ayun siya ngayon. Tinatanggalan niya ng mga web. And kanina, hindi ko alam kung nakita niyo before, marami dyan na ropes. Dito, at saka dun sa kabila, dinalan namin dito. Nilipat namin dito. Ayan. Mabibigat din to ha. Ayan. Dito namin nilagay sa likod ng caravan. Ayan. Dito namin in-stock. Tapos yung green dati dito, yung parang hindi ko alam kung ano yun guys. Basta machine siya. Ayan. Nilagay namin sa ilalim. So yeah. And now doon naman. So yan yung ganap. Clean. Tapos sa bahay, nagde-declutter. Well, tapos, hindi pa tapos. Sa damit tapos na ako mag-declutter. Yung mga gamit pang iba. But, yeah. So, yan yung life namin lately. So, ito yung exhaust ng car. Ilalagay doon ni Jan sa taas. Kasi okay pa daw to. Tapos na siya maglinis doon sa taas. Ipapasok. What box? What box? Oh. They have to pass it to you now. Okay. Swag, malulubat na kayo. Red na yung ating camera. Yung swag ng mga bata. Ito yung ginamit ng mga bata. No? Saturday. Nag-sleep over sila kila. Dun sa friend nila. There you go, na.
Hachi. Oh, this is heavy hand. This one. Oh, this is heavy. Please ask him. Just get try and get it again. The other one. Oh. Nanginginitan na ako. Nanginginitan na kahit. So hard, you can carry all those. Huh? Like, you can carry all those. Yeah. So, that's it. Now, because we're going to probably build over this anyway. What do you mean? Huh? Like the roof. Are they gonna say? Well, you might not. You might just go to Probably. the edge. Then we'll be able to put more stuff on the roof. Yeah, are they gonna level this one? Yes, sir. Huh? Good morning, guys. Katapos ko lang sila gawa ng baon. And happy birthday, Kuya. Thank you. But he's not gonna be here, guys. Tell them where you're going. Adelaide. Yeah, meron siyang game sa Adelaide. What do you call that? Year 7? No, 7, 8 knockout. 7-8 knockout, grand final nila. Nakasama sila Kuya sa grand final. So, hindi mag-celebrate si Kuya ng birthday dito sa atin. Doon siya sa Adelaide. And when you're gonna come home? Tomorrow. Tomorrow. Wednesday. Isang ano lang naman, isang araw. But, yeah, ito pala yung baon nila. Ayan. Chicken wraps. Then, yung ginawa kong protein bowls. Ayan yung may, ayan. And fruits and veggies and yung kanilang snacks na mga chips. So, yan guys. Oh my God, 14 na si Kuya. Ilang taon na lang? 2 years? Magdadrive na ang Kuya natin. Ipagdadrive niya ng mami. Hopefully. Ha? Adelaide. Sa Adelaide. And yung kay Kuya, dito ko lang nilagay. Kasi ayaw niya nito. Mayroon siya nito pero ayaw niyang gamitin. So, gusto niya ganito lang. Tapos nandito yung kanyang mini cupcake. Yeah. And si Jan, hindi nag-fishing. Umalis siya kanina, pero bumalik siya kasi ang lalakas ng alon. So, ilang araw na si Jan hindi nag-fishing. So you didn't fish? No, Daddy did it. So where is he? In the bay. You know, Daddy, always in the bay or in the shed. Yeah, you're safe. Yeah, I saved it for, because you only packaged one for them one, so I can eat one. See? What? Kuya, where's your lunch bag? Kuya, lunch bag, please. No, Dad didn't fish. No, no, Daddy, huh? Si Kuya nagtatanong kung may fish to eat. Daddy niya. And magdadala si Holly ng lollies sa school para sa classmates niya na hindi makakapunta sa party. Wow, do I get some? Yeah. No, no. How many of them? 20? 22. So, magdala siya ng 22. And guys, so this is also for my party. Banana. For my party, so leftovers for Halloween. For Halloween. I-recycle for Halloween. Trolley, multi-mix. Okay, just everything.
21, 22. 22. Ayan. So, mix siya. So, 22. Mas safe kasi itong ibigay kaysa gusto ko sanang cupcakes. But some of them, gluten-free. Ha? Are they gluten-free? Oh, gluten-free pa pala. Your teacher. Oh, she knows what she can make. Okay. Wait, yes, she can have it. Kasi may classmates ang gluten-free. Yeah, so she can have it. Ask her. Ask She first. can only have these ones. Okay, just ask her. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 21, 22. Yan ay pamimigay niya sa school. Sa classmate niya. Okay. Kasi hindi lahat pupunta eh. Then, sa Saturday, gagawin namin ito ni Holly. Alright, Baba. All set. All good. Yanni will be into this when you get time. Good? Yeah. Nice and crunchy. Yeah. Everybody's up, best of graders. I have some fun rock, paper, scissors, shoot. One, not, over rock, paper, scissors, shoot. Light it. You want to shoot your name? Light it up. Light it up. Light it up. What's your feet? Is that good? Is that organic? Yes. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it out loud. In another time, in another place, we could be lovers. Here's all your nails. Ipakita ko pa sa inyo yung aking niluluto today for dinner. Ito yung corned beef, yung silver side. Gagawin ko siyang soup. Ayan. So, hinaan ko to kasi pupunta ako dun sa shed. Sa farm. Dito na tayo sa farm. And si Sir, narinig ko nagbo-blower. And may dala ako dito yogurt na may mga berries. Ayan, itatapon niya yan sa dump. Tinis niya na dun, oh. May pa-music, mga copyright tayo. Box pala niya. Alam niya yung Christmas decor natin. Ilagay muna natin dun sa taas. Ay, ilagay muna dun sa taas. And eto, itatapon na yan. 14 years din to sa atin yung Christmas tree. Kasi wala pa si Kuya, nandiyan na yan sa akin.
Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time I remember that it's so. Yeah, you never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. So, inakit na namin yung pang-decor doon sa Christmas. And bumili si Jan kahapon ng raid para sa mga insects, spider, 3, 6, 9, 12. So 12 yan. Ilalagay niya yan kung saan-saan dito. And na-move niya na yung malit na boat. Di ba nandyan siya kung nasaan niyang ladder? Minove niya na doon. Kaya more space na dito. Ayan. And naalis na halos na mga kalat. Hindi ko alam kung napakita ko sa inyo nung nakaraan yung mga ropes binuhat namin ni Jan. I think napakita ko sa inyo. Ayun, nandun na. And bumili pala si Jan na sink para sa laundry. Ayan. Na may cabinet. Up. So, alis kami dito pag inano niya na yan. Ayan, naglagay siya dyan. So, ikakalat niya yan para yung mga spider. Of that one. Where's the kayak? Yeah. Yan, meron dito. Doon sa likod ng caravan meron din. Doon sa top ng boat. So meron pa doon. There, Han. Lagay siya doon. Bathroom. Tapos takbo na kami palabas pag tinanggalan niya na yan ng ano. Meron siya dyan na ipupul ata. Ayan. Magpa-thank you tayo dito sa 14 years na serbisyo. Din siya doon sa taas. Meron pa siyang 3. Ang dami naman binili ni sir. Yan guys, sa table. Yan, hugasan yung table na yan. Ito rin. Anya na yan. Lakas ng hangin. Ang pangit pa ng weather. Ayan. Go home, babe! Balik na ako sa bahay. Kasi sasara niya na ito after niya mabuksan yung mga pang-spray na yan. Check natin yung aking mga pananim. Pananim, dalawa lang naman. Yung strawberries, andito pa rin, hindi ko pa nalilipat kasi nga si Holly ang gusto niyan. Kasama dapat siya. Ayan, namumulaklak na sila. Dinidiligan to ni Jan pag pumupunta siya dito. Ayan, yung ating raspberry. Oh, nasa na? Yung raspberries and blackberries. Ayan. Dinidiligan din to ni Johnny Boy. Alright, uwi na ako kasi yung niluluto ko dun. Yung mga baka, hiwa-hiwalay sila. Doon yung isa, nandito yung iba. Doon. Okay. Oh! Okay, close it. That's very, ano na doon guys, smoky na.
Nauna pa siya sa akin umalis. Punta siya ng bay. Dito na pala tayo sa bahay. And check natin tong soup. Di ba ang dami niya pang tubig. Dumating na pala yung mga bata. Maaga sila ngayon kasi diba last day of school. Kasi school holidays lang for 2 weeks. And dito sila. And si Holly. Ayan. Itatanim na namin to. Si Sak sumama kasi gusto niya mag-basketball and mag-ride ng kanilang eto, yung 4-wheelers. So, okay na. Na-sprayhan na. Medyo may amoy pa. Ayan. Saan ni Johnny ba yung ano? Roller. Put your helmet. You be careful, Zachary. Lucky boy. They're all strawberries. Sila ng dalawa nagtatanim. Okay, pull it. Okay. So why are you doing it like that? Where do I have to dig a hole? Just dig it to here. You just push it to the side like that, right? Get that hole. Little one. Yeah. Mom, can you itch my eye? This one. I'll try. Yeah. Just wait for Daddy. And let Holly do it, hon. Dito na siya sa second pot. You have to dig more, Baba. No, you have to dig. Wait. You have to dig more. Can you hold that? Keeps going all the way. Ayan, natanim na nila yung 5 strawberries. So, ginamit natin yung tatlong pots. You said they're cleaning. Yung dalawa nandun na. Come on, Sak. Are we going? Okay. Uwi na kami. Oh, naiwan niya yung phone niya.